Let's make kaldereta na baboy at ito ang mga sangkap na ating kakailanganin. Tara na! Okay guys, magandang tanghali ulit, magandang araw. Ang lulutuin natin ngayon ay kaldereta. Hugasan natin mabuti yung baboy. Tapos ilagay natin sa kasirola. Guys, ano to? Paano mabilis magpalambot ng baboy? Nasa lang natin mabuti yung baboy. Tapos eto na guys, oh. Ang pagluluto ko ng ng pagpapalambot ko ng baboy is pag nahugasan, ilagay ko lang sa dyan sa kasirola. Tapos isasalang natin, wag muna natin lagyan ng tubig. Kasi yung baboy, may mga na yan, may mga tubig pa yan sa loob-loob ng laman-laman ng baboy. Kaya ngayon isasalang natin siya yan. Papukuluan lang. Tingnan na natin kung kumukulo. Ayan, oh. Ayan guys, oh, tingnan nyo, oh. Ayan, wala akong nilagay na tubig, pero oh, nagkatubig siya. Ayan, oh. Oh, haluin lang natin yan. Tapos guys, hanggang maubos yung pinakatubig niya. Ayan. Ayan, oh. Maganda kasi pag ganyan, mas madaling lumambot yung yung baboy. Hayaan lang natin yan na maubos yung pinakatubig niya. O, ayan, o. Tapos, guys, pag naubos na yung tubig niyan, yung, di ba, pagkaugas natin, tapos sinalang natin, nagkatubig. Ayan lang natin na matuyo. Pag natuyo, saka natin siya lagyan ng tubig. Pantay lang siya. Kunyari, yung karne hanggang dyan lang, pantay lang. Tapos, ayan lang natin kumulo hanggang lumambot yung karne. Tapos, timplahan na rin natin ng paminta at saka toyo. Konti lang ha, konting toyo. Kasi kaldereta itong gagawin natin. Parang style adobo ba, pero hindi siya yung maraming toyo. Masarap yan guys. Ito yung pagluluto ko ng kaldereta. Papakita ko kung paano. Takpan na natin. So, yung pinaglahan ko, na pinakuluan ko, malambot na siya. Ayan, o. Malambot na, kaya pwede na ito. Ayan. Tapos, mamaya guys, papakita ko kung paano ako magluto ng kaldereta. Parang i-adobo lang to guys. Yan. Eto guys, mag-start na tayo magluto ng kaldereta. Unahin muna natin iprito yung yung patatas. Yan. Patatas muna. Mas maganda guys pag piniprito na yung patatas. Ito guys, isama ko na rin yung yung carrots. Hinuli ko ng konti yung carrots kasi mas madali naman maluto ito. Saka kahit medyo hilaw ng konti, okay lang yan nakainin.
Hindi katulad ng patatas na kailangan talagang luto. Ito guys, tanggalin ko na yung ano, pwede na. Tanggalin ko na yung patatas. Saka ano, carrots. Tapos guys, ano, tatanggal tayo ng mantika. Babawas. Maglalagay tayo ngayon dito ng star margarine. Isang kutsara. Meron akong tinirang kunting ano doon, mantika rin. Nagdagdag lang ako ng star margarine. Lalagyan na natin yung bawang. Nagigisa tayo. Ayan guys, pag nag-brown na yung bawang, susunod na natin yung sibuyas. Isa-isa lang natin. So, susunod na natin yung siling pula. Ginigisa ko siya para mas malasa. Ayan guys, amoy ka na yung ano, yung amoy ng siling pula. Lalagay ko na guys yung ano, ito yung ano, niluto ko ng ano, karne, buto-buto spare ribs. Pero ito guys, tinimpla ko na siya ng paminta at saka toyo. Konti lang yung ano, para may lasa na siya. Ilalagay na natin. Tapos lagyan na natin ng isang sandok na patis.
Ayan lang natin, yan lang natin siya mga ilan ano lang. 1 minute siguro. Dagdagan natin siguro mga kalahating cup na na tubig. Kasi pag nilagay natin yung yung powder na caldereta mix, lalapot siya. Ayan guys, ilalagay ko na yung caldereta mix. Saka isang tomato sauce. Kasi to, 2 kilo kasi ito, kaya 2 sachet yung nilagay ko. Pailanin lang ang paghalo para kunyari nasobran nyo ng luto yung karne, hindi siya matuturo. Haloy lang natin mabuti para yung powder na nilagay natin na caldereta mix matunaw siya. Ayan. Bisikan ko ng konting asin guys, medyo matabangan. Tuliin lang natin ng konti guys kasi napadami yata ilagay ko ng Kabagay tama-tama lang to. Pag may mga anak kasi na mahilig sa yung pang-sauce ba. Ilagay ko na yung pinirito natin na patatas at saka carrots. Tama lang pala guys, kasi paglagay ko ng tama lang pala yung kalahating baso. Ayan guys, mabilis lang kasi luto pag yung napakuluan na yung karne. Gigisa mo na lang siya kasi lalagay mo na lang yung mga sahog. Ang huli guys, yung green peas, lalagay ko na rin. Mix lang natin siya. Ayan, luto na guys. Tama lang pala yung sauce kasi. Sinipsip na. So, ang caldereta naman kasi hindi siya maraming tubig. Talagang tuyo siya. Ayan guys, luto na yung ating caldereta. Kaya lang gawin nyo guys para mabilis magluto ng caldereta. Ito na guys yung aming tanghalian. Ayan. Guys, maraming salamat sa panunood. Pag nagustuhan nyo, paki-like, share, and subscribe my channel. Maraming salamat.